Good morning, guys! So, kagigising lang namin kanina, mga around 7:30 a.m. Tapos, nagligpit sa kusina. And then, nagpakulo ng tubig. Tapos, mag-aalmusal na kami. So far, okay yung tulog namin. Malamig. Aside sa hindi kami kumuha ng kumot, wala kaming kumot, is malamig siya. So, yun. Masarap matulog paggabi. Hindi ako nanibago. So, yan. Anyway, ayan. Labas tayo ng kwarto at tayo mag-aalmusal na! This is our breakfast. Bulalo. Because, why not? We're in, Tagaytay. So, bulalo dapat. Kaso nga lang nasa cup noodles. Bulalo yung sinusot-sot. Ayan. Tapos, meron ditong malaking niluluto. Hulaan nyo. Ano tong niluluto mo, chef? Silipin natin. Bulalo. Bulalo? Nasa shade. Bulalong nasa shade din. Ayan, napakalaki ng lutuan. Pagkatapos ang niluluto is 2 pack ng mie goreng. Diba? Gusto mo yun? Good morning. Wala pang suklay. Nandun yung ano. Ayan. Diba? Mamaya-maya mag-check out na kami. I mean, mamayang tanghali pala. Not mamaya-maya. Sarap ba yan, boy? Sinusot-sot. Ayan, so, tignan natin yung pool ulit. As if hindi natin nakita kahapon. Pero, maganda kasi yung pool. Ang favorite ko dito is yung pool. Kasi yung pool naman talagang pinuntahan natin dito, no? Ayan. So, mamaya, tatampisaw pa kami ulit dito. Para naman masulit yung pagpunta namin dito. Pa? Oh, yeah. Tapos kagabi, meron kaming nakita. Dito. Ayun oh. Yung mga bunga ng ano. Ang cute. Ayan. So, yun. Mamaya, hindi kasi natin pinuntahan, hindi ko pinuntahan kahapon yung ano, yung isang room na dapat is sa amin pa. I mean, sa amin pa. Rented pa namin. Kaya lang hindi naman namin ginamit kasi 3 lang naman kami. So, mamaya papakita ko sa inyo. Pero before that, appreciate natin yung mga prutas. Eh ano, dami. Merong suha. Ang dami bunga ng suha. Diyan ako pinaglihi ng nanay ko sa suha. Ayan, so may buko pa doon. And buko there. Buko everywhere. Tapos meron pang isang jackfruit dito. Hindi ako nakapagdala ng chinelas. Ayun o, nakikita niyo ba? May bunga pa ng jackfruit doon. Parang hinog na yun. Yun o, teka lang. Kita nyo ba? Ayan. Ayan. So, pasukin natin yung room. Ayan. Dito, naka-tile siya, guys. Tapos, meron ding table dito. Ang cute, may bintana pa pala. May CR. Tapos, wow! So, this is the first room ng isang cottage. Ang ganda! Unlike dun sa isa, wala kayong privacy. Dito meron. Tapos, ayan yung second room. Merong third room dito eh. Ay, hindi. 4 na room pala to. And then, the fourth room. Ang ganda!
ganda naman. So, probably next time magagamit namin. And then, the 5th room. Oh, ha? Ang cute, diba? Ayan, oh. May insulator siya, so hindi mainit. Tapos yung fan. Fan room lang kasi yung kinuha namin, guys. Ayan. Yung mga ano pa. Ayun. So, mag-almusal na ako. Maya ulit. Okay, so nagbihis ulit ang ate nyo. At magsuswimming ulit. Kasi nga, sayang naman, mamaya pauwi na. So, yun. Tara, tigo tayo. Busy sila nag-e-enjoy. Diba? Yung boyfriend ko, napaka-supportive. Tropa. Parang babae. Busy-busy silang tumingin ng video nila. Yes, Mumi Vlog. Subscribe. Please support my channel. Ah. Wow, tayo na. Wala ko ibang ginawa doon kundi kalokohan lang. Yeah, kung gusto niyo ng mga kalokohan and motor travel video din. Punta kayo sa kanyang channel. Bali, second destination ko na to. Galing pa ako ng Quezon. Yes. Hectic yung ano ko. Hectic ang schedule ni Kuya. Ayun, so, hindi pa rin ako tumutubog sa tubig kasi meron pa silang pinagawa sa akin. Nagpa-video sila para sa vlog ni Mumi. Tignan nyo yun. Ganda, diba? Video. Pakita mo lang yung aso mo. Langay aso? Magaling ako. Bakit na kayo lang aso ko? Wait lang. Okay, sunod ako dito. Madali. Langay aso. Oh, ha? Kung gusto mo magpaturo sa kanya ng mga aso, libreng-libre lang po. Nakakapagod naman.
beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Ayun, so yun lang guys. Sana na-enjoy nyo yung, sana nagandahan din kayo dun sa lugar kasi ang ganda talaga ng lugar para sa akin. Para sa taong sobra-sobra yung stress sa city. Tapos, sa work. Char. Hindi sa work, baka sabihin ng boss ko. Na-stress ako sa work. Pakikat to! So anyway, ayun. For if you're looking for a place na makakapag-relax kayo, peaceful, walang maingay na tunog ng sasakyan, ng city, then Nature's Cradle is a go-to place. So maganda siya, presko. Ano pa ba? Nakatulog ako ng maayos. So yun, maganda. At mababait yung mga yung mga caretaker nila. So thank you so much. So again, this is Zelle. If you like this video, please subscribe to my channel and hit the notification bell para updated ka sa mga susunod pang video. And like, comment, and subscribe. Bye!